Mga kapuso, gaano man kahirap ang sitwasyon, unti-unti na pong bumabangon ang mga nasunugan ng bahay sa Barangay Pantal, Dagupan City. Ang ilan, sinimulan na muling ayusin ang kanilang mga bahay. Mula sa Barangay Pantal, Dagupan City, nakatutok doon live si King Guevara. King, kumusta dyan? CJ, hindi nawawalan ng pag-asa ang ilang biktima ng sunog dito sa Barangay Pantal na muli silang makakabangon mula sa trahedya. Sa kasagsagan ng bagyong Dante noong nakaraang linggo, tinumpok ng apoy ang ilang kabahayan sa Barangay Pantal, Dagupan City. Mahigit 20 pamilya ang apektado ng sunog na pansamantalang dinala sa evacuation center. Makalipas ang isang linggo, nagsimula na ang ilang residente sa pagsasaayos ng kanilang mga bahay na nadamay sa sunog. Nasunog man ang bahagi ng bahay ni Marvito, hindi raw siya nawalan ng pag-asa na makabangon sa pagsubok. Sa namin, magagawa namin dito, babaw, lalaban kami. Para sa mga anak. Abala man ang ilan sa pagsasaayos ng kanilang mga bahay at ari-arian. Marami pa rin umano sa mga biktima ng sunog ang nananatili pa rin sa evacuation center. Hindi raw kasi sila makapagsimula dahil sa kakulangan sa pinansyal. Kasi paparepil ko lang naman yung kalahati na sila sa akin. Pero ang inaano ko lang talaga, ang masakit lang kamag-anak ng asawa ko. Kasi lahat sila, wala talaga silang matutuluyan. Ayon sa lokal na pamahalaan, puspusan na ang kanilang pamamahagi ng tulong sa mga nasunugan. Sa kasalukuyan, hindi pa tiyak ng ilan sa mga biktima ng sunog dito sa Barangay Pantal kung kailan sila makakabalik dito sa lugar na ito. Pero ayon naman sa lokal na pamahalaan, ay handa silang sumuporta sa mga biktima. Nabigyan na rin sila actually ng financial assistance for their yung reconstruction ng kanilang mga tahanan. CJ, nandito tayo sa Barangay Pantal. Ilang metro lamang mula dito sa ating kinatatayuan kung saan sumiklab yung sunog at tumupok nga sa 16 na kabahayan dito sa lugar. Kanina nag-ikot tayo dito sa lugar at napansin natin na talagang naabo yung mga kabahayan. Bagamat may mga nakita tayo na mga gamit tulad ng appliances at mga damit, pero ayon sa mga residente ay hindi na raw ito mapapakinabangan. Kanina isa rin sa mga problema na idinadaing ng mga residente rito ay yung tubig dahil doon sa lugar kung saan natupok yung mga bahay ay konektado doon sa Pantal River. Kaya pumapasok yung tubig dito na sinasabayan pa ng malalakas na pag-ulan nitong mga nakaraang araw. Ang kanilang hinaing ay baka raw maging breeding site ito ng lamok na maging dahilan ng dengue, lalo't maraming mga bata dito sa lugar. CJ. Maraming salamat, King Guevara.